nandito tayo sa ating classroom. Ha? Meron akong ituturo sa inyo na tip sa kung ano ba ang tamang spelling ng believe, ng receive, at saka ng iba pang words na similar dito. Kasi ang daming nalilito sa I ba ang mauna? Is it I first or E first? It depends, no? Ang secret dyan ay, kilala niyo si Alice? Yan. Kilala niyo si Alice? Hindi. Dapat kilalanin niyo si Alice. Kasi malaking tulong ang nagagawa ni Alice pagdating sa spelling ng mga ganitong words. Okay. Ano ba ang naitutulong ni Alice? Ganito yon. Pag nakita nyo na L ang nandoon sa word, okay? Tulad ng word natin na believe, ibig sabihin, mauuna yung I. Alright? Ito. Kung ang nandoon naman ay letter C, mauuna naman yung E. Tulad nito. Okay. For example, sa word na believe. Believe. L ang nandyan. Alright? L. So, ibig sabihin, dahil kay Alice, mauuna yung I bago yung E. Alright? Naintindihan? Okay. Ngayon naman, dito naman tayo sa word na receive. Okay. C naman ang nandito. Ibig sabihin, kailangan na naman natin si Alice. So, kapag C ang nandyan, mauuna yung letter E bago yung I. Okay. The word deceive. Okay. Nandyan na naman si letter C. Ibig sabihin, mauuna yung letter E bago yung I. Deceive. Okay? Next word. Ang next word natin ay relieve. Woo! May letter L tayo. Ibig sabihin, Alice ulit, mauuna yung I bago ang E. Okay? Naintindihan? Next word. O, wala na. Believe, receive, deceive, relieve. Wala na akong maalala eh. Kayo, baka may maalala kayo. Sa susunod na vlog ko, pwede nyo i-suggest pag napanood nyo ito. Okay? Thank you for watching. Sana may natutunan kayo.